What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay nais ko munang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating munting channel. Maraming salamat po sa mga bagong subscribers, silent listeners, at sa lahat ng solid creepers. Maraming salamat din po sa next level support ng Creepamilya members. At kung ikaw, oo, ikaw nga. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Matapos makausap ni Don Lupo ang isa sa mga alamid na pumunta sa mansyon, ay kaagad niyang pinaasikaso ang mga ito. Ginamot ang mga sugatan, habang ang iba naman ay pinakain. Muli kaming pinulong nandun sa conference room. Ako, si Hakim, yung tatlong ungas, at iba niya pang mga katiwala. Naganap na ang inasahan ko. Nag-umpisa na ang mga banyak na salakayin ng mga alamid. Banyak? Ano yun? Teka, ibig sabihin ba niyan, yung mga alamid na nandito ay humihingi ng tulong sa atin? Oo, Gilier. Naparito sila upang magkuble mula sa mga tumutugis sa kanila ng mga banyak. Ang lahi na yon, kung ikukumpara sa mga alamid, ay sadyang mas mapanganib. Kung gayon, mas malalakas pa sila kumpara kila Beto? Tumpak, isa ang mga banyak sa mga pinangingilagang lahi ng mga aswang. May kalayuan ang lugar ng mga alamid mula dito sa atin, at ang mga napasugo dito ay wala nang nagawa kundi hingin ang tulong natin. Tayo daw kasi ang pinakamalapit na pwede nilang hingian ng tulong. Tinampangan sila ng mga banyak, nalagas ang kanilang grupo, at sila na lamang ang natira. Malakas ang kutob ko. Isusunod na nila ang kuta ng mga alamid. Pero Don Lupo, kakatapos lang ng girian natin sa pagitan ng mga alamid. Hindi kaya patibong lang ang lahat ng ito? Hindi malabo yung iniisip mo, Gilier. Kitang-kita ko ang paghihimotok ni Beto. Pero huwag ka mag-alala. Nagpadala na ako ng mga katiktik sa kuta ng dalawang lahi. Malalaman din natin ang katotohanan. Katiktik, ano kaya yon? Siguro spy. Ito talaga matandang to. Madalas akong pag-isipin. Pero, teka, ano kayang itsura ng banyak? Maaari kayang isa sa kanila ang pumaslang sa pamilya ko? Kinabukasan ay muling bumalik ang dalawang espiyang isinugo ng Don. Kumpirmado, sinalakay ang kuta ng mga alamid. Kasabay daw nun ang ginawang pagtambang nila kagabi. Nagulantang ang mga alamid na nasa mansyon nang marinig nila ang balitang yon. Nagpaalam agad ang mga ito. Ayon pa sa mga katiktik, may iba pang lahi ang nagbabalak na sakupin ang teritoryo ng mga alamid. Ang iba sa mga yon ay dati na nilang nakaalitan, pero nag-aalangan pa rin ang karamihan. Bukod kasi sa dami ng bilang ng mga alamid, ay buhay pa ang hari nilang si Procoso. Gaano kaya kalakas ang aswang na yon? Sa totoo lang, gusto ko siya makita kung papaano lumaban. Napakaangas kasi ng orang espiritual na nasa likod niya. Kakaiba talaga yon. Parang Shaman King ang datingan. Don Lupo, ano na pong gagawin natin? E paano kung tayo naman ang salakay ng mga banyak? Malabo nilang gawin niyang, Gilier. Nalalaman nilang buhay pa si Ama. Malabo nilang tanggaing panggain ang lahi ng mga awangan. Kung gayon, Don Lupo, ang ama nyo ang pinakamalakas sa lahat. Nasaan ba kasi yung hari nyo?
Gusto ko din sana siyang makilala. Hindi lang malakas si Ama Gilier. Siya ngayon ang tinuturing na bayani ng lahing kaaswangan. Tinataglay niya kasi ang pinakamalakas na mutya. Ang mutya ng itinakda. Itinakda. Ano naman po yun? Malalaman mo din yan. Balang araw, iho. Teka, Don Lupo. Kung takot sila sa tatay nyo, bakit sumalakay pa rin yung mga alamid dito? Nakita mo naman kung papaanong sinikap ni Haring Procoso na ayusin ang gusot na namagitan sa aming lahi. Nangingilag din kasi siyang makabangga si Ama. Lalo pat napasa kamay ng aming hari ang mutya ng itinakda. Stig. Ibig sabihin nun mas malakas pa ang tatay nyo kaysa kay Haring Procoso. Tumpak! Nasa na kasi yung tatay nyo, Don Lupo? Sa tamang panahon, Gilier. Sa tamang panahon. Nakaka-bad trip talaga. Minsan parang ayoko nang kausap tong si Tanda. Magkukwento tapos bibitinin ka rin. Hindi ba't nakakaasar pagbitin? Ano kaya kung i-request ko sa writer na patayin na ang karakter nito? De joke lang. Kinagabihan ay muli akong ipinatawag nandun sa conference room. Sa pagkakataong ito ay dalawa na lang kami. Kinausap ako nito ng masinsinan. Nagulat pa ako nang may inilapag itong isang malaking attache case. Nagulantang ako nang binuksan niya yon. Gilier, tulad ng ipinangako ko sa iyo, narito ang iyong kabayaran sa trabahong ginawa mo. Ha? Don Lupo, napakaraming pera naman yata niyan. Nararapat lamang sa iyo ito. Naging tapat ka sa akin at nagawa mo ang mga bagay na ipinag-utos ko. Itinaya mo ang buhay mo, kaya tama lang na mapa sa iyo ito. Sa akin? Lahat ng to? Oo, Gilier. Sapat upang makapagbagong buhay ka. Malaya ka na. Anumang oras ay maaari ka nang umalis. Pero, Don Lupo, nasa kalagitnaan kayo ngayon ng krisis. Ang hirap naman yata kung basta na lang ako aalis dito. Sa totoo lang, Gilier, nagpapasalamat ako sa iyo ng gusto. Nakikita ko ang pagmamalasakit mo. Hindi lang sa akin, kundi sa aming lahat ng mga awangan. Unti-unti mo na ring nakuha ang tiwala ko. Ayoko sanang umalis ka dito, pero muli kitang tatanungin. Nais mo pa bang manatili dito o lalayo ka na? Kung pipiliin mong manatili, mas lalo pa akong tatanaw ng utang na loob sa'yo. At syempre, patuloy pa rin ang pasahod ko sa'yo. Kung nais mo namang umalis na, ay hindi kita pipigilan. Tanggapin mo ang kabayarang ito. Tatapatin ko na kayo, Don Lupo. Ang totoo niyan, nasanay na ako dito sa mansyon. Para ko na rin kasi kayong pangalawang pamilya. Kaya't ang sagot ko sa tanong mo ay mananatili ako. Maraming salamat dito sa binigay mo. Malaking tulong sa akin to. Gusto ko lang sanang humingi ng konting panahon. May personal na problema lang akong aasikasuhin. Tumayo ang matanda at maluhaluhang napayakap sa akin. Kahit aswang pala ay nagdadrama rin. Kinabukasan nga ay masaya kong nilisan ang mansyon. Ipinahatid ako ni Tanda sa 3 ungas o sa tinatawag nilang 3 custodes. Ayos, may pangalan pala ang grupo ng 3 to. Iba rin. Wala silang pinag-iba, tulad pa rin ng dati. Parang mga bangkay na robot pa rin. Tipid na tipid ang mga pananalita. Napaka-weirdo talaga. Nagpahatid ako sa isang bangko. Doon nga ay idineposito ko ang perang natanggap ko mula kay Don Lupo. Bumili agad ako ng mamahaling sasakyan. Hammer truck ang pinili ko para mas astig. Nanlaki pa nga ang mata ng manager nang malamang babayaran ko yon ng cash. 2 milyon. Sulit na rin. Mukhang matibay naman at hindi basta-basta masisira kung sakaling atakihin ako ng mga aswang. Bumili din ako ng isang bahay
sa isang tagong lugar na ako lang ang nakakaalam. Sinulit ko ang perang hawak ko. Kumbaga, nag-enjoy talaga ako. Wala naman kasi akong ibang pagkakagastusan. Wala na ang aking pamilya. Madalas ako mag-inom, kumain sa kung saan-saan. Minsan, nag-chicks din ako. Kailangan eh. Hindi naman pwedeng puro aksyon na lang. Siyempre, tao lang. Unawain nyo na lang. Makalipas ang 2 linggo, nakapag-relax na ako ng gusto. Nagawa at nabili ko na din ang lahat ng gusto ko. Bukod sa safe house na binili ko, ay bumili din ako ng apartment sa syudad. Wala pa ring paramdam si Don Lupo. Ni tawag o text, wala. Siguro nga, hindi na umasa yon na babalik pa ako. Aaminin ko, napalapit na rin sa akin si Tanda. Parang naging tatay ko na rin siya. Siguro nasabik lang ako sa ama. Bata pa kasi ako nung mamatay ang nanay at tatay ko. In short, maaga akong naulilang lubos. Hindi ko rin naranasan na magkaroon ng kapatid. Kaya siguro malapit din ako kay Hakim. Para ko na din kasi siyang nakatatandang kapatid. Isa rin si Ungas sa nalungkot nung umalis ako sa mansyon. Makalipas ang 3 linggo, ako na ang hindi nakatiis. Bumalik ako sa mansyon. Nagtataka ako kasi tahimik doon. Konti lang ang tao, ay aswang pala. Kaagad kong hinanap si Don Lupo. Ngunit ang sabi ng katiwala nito ay 2 araw na raw wala ang matanda. Kasama daw nito ang buong hukbo ng mga awangan. Nagulat pa ako nang nalaman kong nasa kuta sila ng mga alamid. Hindi man kapani-paniwala ay nagpasaklolo daw si Haring Procoso. Kasalukuyan pala silang nakikidigma laban sa mga banyak. Wala na akong inaksayang oras. Kaagad kong tinungo ang kuta ng mga alamid. Nasa entrada pa lang ako, papasok ng kasukalan ng lugar nila, ay may nadama na akong kakaiba. Maraming tao sa paligid na animoy mga ordinaryong mamamayan lang. Nakakapagtaka, walang komunidad sa lugar na dinadaanan ko, pero may mga tao. Lahat sila ay nakatingin sa akin. Hindi lang basta tingin, masasamang tingin. Maya-maya pa ay may humarang sa kalsada. 3 kalalakihan, may dalang armas ang mga ito. Hindi naman sila mga mukhang sundalo o pulis. Palagay ko, mga rebelde ang mga ito. Mas masama kung ito na ang mga tinatawag nilang banyak. Napilitan akong huminto at bahagya akong binuksan ang bintana ng sasakyan. Putya, nalanghap ko agad ang napakabahong amoy nila. Hindi ko alam kung ito na ba ang amoy ng isang banyak, pero nasisiguro ko hindi tao ang mga ito, kundi aswang. Pare, mukhang naliligaw ka. Saan ba ang tungo mo? Sir, patungo po ako sa kabilang bayan. Dadalawin ko lang po yung lolo ko. Ganun ba? Sino ba ang lolo mo? Si Mang Kanor po. Kilala po siyang mangingisda. Magaling po sumisid yun. Champion sa lugar namin. Wala akong kilalang kanor dito. At isa pa, putol ang tulay sa dulo. Hindi ka rin makakatawid tungo sa kabilang bayan. Ganun po ba? Pero ang totoo po niyan, nakaabang na po doon ang mga pinsang kong sila Wally, Hayden at Chito. Sila po yung tutulong sa akin para makatawid ng tulay. Kami ba tinatarantado mo? Hindi ka maaaring... Anak ng... Parangan niyo, isat yan! Parangan nyo! Parangan nyo! Parangan niyo! Hoy! Tungaya ang makataas! Tungaya ang makataas! Kaagad kong pinaharurot ang sasakyan bago pa mamatapos sa pagsasalita si Kumag. Nasagasaan ko pa ang isa niyang kasamahan nang tangkain ng mga yon na humarang sa daan. Wala akong pake kahit mamatay pa yon. Alam ko naman na hindi sila mga tao. Gigil na gigil ang mga ungas. Nagpaulan sila ng bala tungo sa akin. Siyempre,
Pinaghandaan ko na ang mga ganitong senaryo. Kaya nga hammer ang binili ko at bulletproof. Paniguradong tatawanan lamang nito ang mga bala nila. Hindi nga nagtagal, nakalayo na ako sa mga aswang na yon. Hindi naman sila sumunod at kahit anong sasakyan ang gamitin nila, pihadong malabo silang makaabot. Patuloy kong binaybay ang liblib na kalsadang yon. Grabe, wala talaga akong makita ni isang bahay. Gayunpaman, makinis at espaltado ang kalsada. Sana all. Bahagya akong binuksan ang bintana. Nagsindi kasi ako ng sigarilyo nang biglang may kumalabog sa bubong na sasakyan. Tila ba may nahulog doon? Laking gimbal ko nang sumilip mula sa itaas ng windshield ang isang halimaw. Napakapangit ito. Napansin kong may sumasabay pa ng lipad sa itaas ng sasakyan ko. Taktek, ang titibay ng mga to ah. Tanghaling tapat, nananakot. Mas lalo ko pang tinulinan ang patakbo ng sasakyan. Ikinabig-kabig ko din ang manibela para makabitaw ang mga aswang na nasa itaas. Hoy mga ungas! Umalis kayo dyan! Bago pa lang to sasakyan ko, ginagasgasan nyo na agad! No choice. Parang tuko kumapit ang mga halimaw na yon. Kaya napilitan na akong ilabas ang kamay ko at paputukan sila mula sa loob. Ilang putok lang ay kaagad din namang nakabitaw ang isang halimaw. Sa lakas ba naman ng magnum na ibinigay ni Hakim? Ewan ko lang kung buhayin pa siya noon. Malaki din ang bala nito at mas maraming sangkap na silver nitrate. Kitang-kita ko kung papaanong nagliyab ang katawan ng aswang na nahulog mula sa bubong. Mabilis kong isinara ang bintana. Ngunit bago ko pa mamagawa yon ay dinukwang na ako ng isa pang halimaw. Gigil na gigil ito at talaga namang nakakabingi ang pag-angil niya. Shit, nahawakan niya ang damit ko. Buisit kang talipandas ka! Bitawan mo ko! Baka mapunit mo ang Amerikana ko! Mahal ang patahi ko dito! Kaagad kong pinaputukan ang pangit na aswang na yon. Sapul siya sa muka. Putik, nagtalsikan pa ang malansang dugo nito sa loob ng sasakyan. Buti na lang at naisara ko na ng tuluyan ang bintana. May 3 pa akong nakikitang humahabol. Mabilis ang paglipad ng mga yon. Natanaw ko pa sa side mirror ang mayayabong nilang pakpak. Grabe, kung makikita nyo lang talaga yon, nakakakilabot. Parang pakpak ng mga malalaking paniki. Maya-maya pa ay tuluyan ang nakasampa sa itaas ang 3. Ang 2 sa bubong, ang isa naman ay nasa bumper na mismo ng sasakyan ko. Putik, hindi ko na halos makita ang daan. Nahaharangan kasi yon ng pakpak ng buwisit na to. Ayaw mong umalis ah. Buong lakas kong piniga ang pagtapak sa preno. Talsika ng mga gago. Bago pa makabangon ng isa sa kanila ay kaagad ko na yung tinumbok. Tumalsik yun sa batuhan at halos magkandalasog-lasog ang katawan. 3-0. Matibay pa rin ang 2 kahit sugatan na. Ayaw pa rin talaga akong tantanan. Nagpatuloy pa rin ako sa mabilis na pag-arangkada. Pero baliwala. Mabilis lumipad ang mga aswang na to. Asar. Maya-maya pa ay narating na namin ang isang matarik na daan. Putik, nadagdagan pa yon sa pagbagal ng sasakyan ko. Nabulaga na lang ako nang makita ko ang isang putol na tulay. Naroroon yon sa dulo ng matarik na daan. Shit, hindi nakakayanin ng preno to. Imbis na huminto ay tinapakan ko pa ng gusto ang silinyador. Bahala na.
Dumuusdos pa angat sa ere ang branyo kong sasakyan bago pa ito bumulusok pa ibaba. Putik, huwag ka sanang masisira. Sayang naman ang perang pinambili ko sa'yo. Shit, hindi ako makapaniwala. Ligtas ako nakalapag sa kabilang tulay. Grabe, kung mapapanood nyo lang to, para talagang isang maaksyong pelikula. Mala Fast and Furious. Pero, teka, nasa bubong pa rin ang dalawang ungas. Patuloy pa rin nilang sinusuntok ang bintana ng sasakyan. Mga tanga, hindi pa rin makahalata. Akala siguro nila, ordinaryo lang ang sasakyang dala ko. Ilang sandali pa ang lumipas. Nakarinig ako ng sunod-sunod na putok ng barel. Nakita ko rin na dumausdos sa kalsada ang dalawang halimaw. Nangingisay-ngisay pa ang katawan ng mga yon. Sa puntong yon ay inihinto ko na ang sasakyan. Maya-maya pa ay natanaw ko na si Hakim. Kasama nito ang kanyang mga bataan. Kaagad naman akong bumaba ng sasakyan upang salubungin sila. Gilyar, ayos ka lang ba? Mabuti at nakalagpas ka sa kanila. Siyempre naman, malupit yata ang mentor ko. Siya nga pala, sila ba yung mga tinatawag niyong banyak? Ang titibay tsaka ang bibilis lumipad. Oo, sila nga. Sadyang mahirap silang kalaban dahil na rin sa mga katangian nilang yan. Teka, bakit nga ba naputol yung tulay dito? Ay, yan ba? Naputol ang tulay na yan nang napalabang kami sa mga banyak. Si Haring Procoso ang pumutol niyan. Ah, ganun ba? Astig ah. Ilang minuto pa namin tinahak ang liblib na lugar na yon hanggang sa narating na namin ang isang komunidad na hindi mo aakalaing umiiral sa gitna ng liblib na lugar na yon. Sadyang mahirap matuntun to. Mahaba-haba din yung rough road na tinahak namin kanina. Marami ang kabahayan doon at napapaligiran din ng bakod na kawayan. Hindi mo naman masasabi na mahirap ang mga taga doon. Madami din kasing high-tech na gamit. Ultimo mga baril nila ay halos katulad din ng mga nasa mansyon. Maraming puno sa paligid at karamihan sa mga punong yon ay may bahay sa itaas. Sa bagay, hindi na nakakapagtaka pa. Mahilig talaga sa puno ang mga alamid. Maya-maya pa ay natanaw ko nang lumabas sa isang malaking bahay, si Don Lupo. Grabe, napakasimple lang ng bahay na yon, pero talaga malaki. Parang warehouse, pero bahay ang disenyo. Natanaw ko din sa balkonahe ng bahay na yon ang tila sugatang si Haring Procoso. Nakatitig ito sa akin. Ito